Ayan, so for this video guys ay gagawa tayo ng palabok. So ayan po yung mga ingredients na kakailanganin. So ayan guys yung ating palabok noodles. Ibabad natin ng 3 to 4 hours ayan sa water. Ayan. And then wait natin guys. And then ayan na guys yung aking mga eggs. Ayan. Pakulaan natin guys. And then wait din natin guys. Ayan guys, so kumulo na guys yung ating eggs. Ayan, luto na siya guys. And then, aalisin lang natin at tatanggalan natin ng balat. So, ayan guys. And then, after that, na matanggalan natin ng balat, ayan, iset aside muna natin guys. And then, i-prepare na natin yung ating mga sangkap na gagamitin. So, ayan guys, after natin mabalatan, ayan, mayroon ako dyan na ginamit na ayan guys, para mag-form na pabilog yung ating mga egg na naghat. So, yun naman guys yung ating sibuyas. Ayan. And then, hiwain lang natin guys. Ayan. Isang piraso na medium size na sibuyas yung aking ginamit guys. And then, yung aking garlic. Ayan. I-chop natin yung garlic. Ayan. Next guys, hiwain natin yung ating fried tinapa. So hindi ko na napakita guys na na-fried ko yung tinapa kasi mahaba na yung oras natin guys. So ayan, isa-isayin natin na himay-himayin yung ating mga fried tinapa. So bago nyo po i-fried, hugasan ng maigi para wala siyang dumi. So ayan guys, alisin natin ang tinik and then yung ulo, alisin din natin guys. Ayan. Next po, hiwain din natin yung ating mga kalamansi para mas malat sa ating palabok. And then, ayan yung ating spring onion. Ayan. And then, nagpakulo ako ng water para sa ating at sweetie guys. Ayan. And then, di ko na napakita sa inyo. So, kukunin natin yung kanyang dagta. Ayan guys. And then, yan naman yung ating chicharon baboy. Ayan. So, durugin lang natin, diktikan ng maigi, ayan. And then, iset aside natin guys, para mamaya sa toppings natin. And then, ayan yung ating, ayan, pakuluan natin guys, yung ating mga hipon shrimp, ayan. So, after guys, lalagyan natin ng Knorr shrimp cubes, ayan. Huwag nyo pong itatapon yung pinaka sabaw dahil yan po yung magiging sauce natin mamaya para hindi na kayo mag-add ng water. So ayan guys. And then huwag nyo rin pong itapon yung mga ulo ng hipon at pwede nyo rin i-blender guys. So next po ayan, alisin na natin yung palabok noodles sa ayan, sa pinang babara natin na water. And then i-drain lang natin guys siya para mamaya hiwa-hiwain natin siya para mawala niya yung mga excess water guys. And then para pag nilagay natin mamaya sa palabok sauce ay wala na siyang water na tumutulo. So ayan na guys. So kailangan guys nakababad yung palabok nyo para maganda guys yung kinalabasan. And then ayan guys. So tatanggalin natin yung mga hipon at aalisin natin yung mga balat niya, pati ulo. Ayan, kukunin lang natin yan yung laman ng mga hipon. So, ayan na guys. And then, i-blender natin yung ulo niya kasi mas malasa at mas masarap. Next guys, ayan, magpainit na tayo ng wok or pan. Lagyan ng mantika. Ayan, igisa natin yung ating, ang ginamit ko dyan is beef giniling. So, and then lagyan natin ng patis. Ayan, i-mix lang natin guys. Pwede kayong gumamit ng margarine or butter guys kapag naglagay kayo ng mantika. Next, ayan, maglagay kayo ng fried tinapa. So, ito guys, gumagawa na tayo ng palabok sauce.
So, pwede rin kayo guys gumamit ng, ayan yung ating garlic. Pwede kayo gumamit ng ground pork. Ayan, yung giniling. And then, ayan, mix lang natin guys. Ayan yung ating sibuyas. Igisa lang natin. So, madali lang gumawa. So, hindi ako mahilig. Yan yung ating hipon. Hindi ako mahilig maglagay ng maraming oil. So, ang ginamit kong oil dyan is yung canola oil. Ayan yung ating chicharon guys. Huwag nyo pong uubusin para mamaya sa toppings natin. So, yung mga ingredients natin ay hahatiin nyo lang para mamaya sa toppings. And then, yung ating yan yung spring onion guys. So, hahatiin lang din natin. Ayan, i-mix lang natin guys. And then, pwede kayo mag-add ng salt. Ayan yung ating shrimp nor cubes. Ayan. So, pwede nyong lagyan ng water or kung hindi naman ay ganyan lang na ginagawa ko. So, sundan nyo lang guys yung aking procedure sa paggawa ng palabok. I'm sure masarap siya guys. And then, bawat isa ay may kanya-kanya na paggawa o pagluto ng palabok. So, ayan guys. So, kahatiin ko lang guys yung ginawa ko na mix dahil lalagay tayo ng ating. So, ayan guys. Nilagay ko na ang atsiti. Ayan. Para sa coloring ng ating palabok. And then, isunod natin yung sabaw ng hipon or shrimp. Ayan. So, di ba? So, bongga. So, may kulay na siya, guys. Hindi na kayo maglalagay ng food color na yellow. So, ayan yung color natin, guys. So, ang iba ay naglalagay. So, sa atin naman ay natural lamang, guys. And then, ayan. Maglagay tayo ng konting onion leaves. So, ayan, guys. Yung ating pampalapot is yung cornstarch. So, ayan. So, pinapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa siya guys. Nilagyan ko ng water yung aking cornstarch. Ayan. So, ang paglalagay naman po ng pampalapot dyan sa ating sauce ng cornstarch is huwag nyo pong ibuhos lahat. So, dahan-dahan lang. Ayan. So, one at a time lang yung paglalagay ng pampalapot sa ating sauce. Huwag nyo pong bibiglain para hindi na kayo mag-adjust ng water. So, tamang-tama lang guys yung aking paglalagay dyan ng pampalapot. So, ayan guys. Diba? So, ayan na guys, yung ating palabok sauce. Ayan. So, i-mix lang natin guys. Kapag okay na at nakuha nyo na yung lasa ng ating palabok sauce, ayan, ilalagay na natin guys yung ating palabok noodles. So, ayan guys. So, napapansin niyo guys, hindi siya durog, diba? So, kailangan na hiwa-hiwain nyo bago nyo ilagay dyan sa ating sauce yung palabok noodles. So, ayan guys. So, as you can see guys, tamang-tama lang guys yung ating ginawa na palabok sauce. So, hindi siya marami. Tamang-tama lang guys. Ayan. Mag-wait kayo guys ng mga 15 minutes pa guys para maluto yung noodles. So, ayan guys. Or depende pa rin guys kung gaano karami yung inyong lulutuin na palabok noodles. So, ayan guys. So, malapit na siya guys na maluto guys. So, tatakpan nyo lang ulit para maluto. Ayan. So, ayan na nga guys.
Ayan, ready na ang ating palabok. And then, ayan, i-mix lang muna natin guys. Ayan. So, ilalagay lang natin guys sa ating bilao yung ating palabok. Ayan, dahil birthday po ng aking tita. Ayan, so ginawa ko siya guys ng palabok. So, ang katapat po niyan is puto and then yung kutsinta guys. So, 'di ba sa birthdayhan masarap yan guys. Ayan, ilalagay na natin sa ibabaw yung ating toppings. Ayan po yung ating fried tinapa, chicharon, baboy. Ayan na aking dinurog. And then, yung ating egg. Ayan, diba? And then, yung ating spring onion sa ibabaw, guys. And then, yung ating shrimp or hipon. So, ayan yung ating mga kalamansi. Diba? So, bongga siya, guys. Tamang-tama lang yung lasa. So, happy birthday, tita. Ayan. Ayan. That's all, guys. And then, yan po yung ating, nandyan yung ating ginawa na mga puto, kutsinta guys. Ayan. So, ang sarap niya lang din kainin guys. So, ayan. Kuha na kayo. Ayan. Tikiman portion. So, ayan lamang guys for today's video. Thank you for watching guys. See you on my next video. Shout out to all my members, teammates, ka-GC, ayan, viewers and supporters.